Tinggap kayong Gino, yung pamamagitan na tinggap kayo din ng sarili ko. Bala mo, lugod mo yan. Yan ka pwedeng lulugod dalawang tao hanggat may luluguran ng sarili mo. Kaya kailangan mo yung tanggapan, yung Gino, tindihan mo. Maniwala ko yung sarili ko na agwi kayong pagsigalin akong Gino at maniwala ko na agwi na ako sa pantareng problema ko tindihan mo. Tinggap king Gino, bakanta, at ulit ko yung pagkakamali ko. Iya din ning magsilbing gabay ka na ako. Uling iyang mikabalo king kinabukasan ko. But only if you listen.